Audio Jungle. Yan, try natin itong Kawasaki napakaganda oh. Bot ko naman eh. Yan, ikot lang tayo. Wow, napakaganda. Big bike na tayo ngayon oh. Ano to, test drive lang ng Kawasaki. Ayan, sa medyo traffic eh. Sa kabaan ng Robinson. Bibirahin natin to. Nga, hanggang lang tayo sa may Panganiban. Babalik na tayo. Yan o. Nakapaganda ng ano niya eh. Safe. Medyo traffic lang. Napaganda oh. Kawasaki. Shoutout sa Kawasaki. Tatawin natin to. Napakalakas. Medyo nanibago pa tayo. Woo! Napakalakas. Itong ganito mga motor. Yan ang Kawasaki oh. Napakaganda. Yan, naka inline 2 lang kasi to eh. Pero okay na to sa akin. Feel na feel ko na yung ano din ito, yung power nya. Dati pangarap ko lang to magamit, yun ano na eh. Nakikita ko lang to. Yan, kaya sa mga gustong kumuha dyan ng motor ng ganito, punta lang kayo sa Kawasaki Bicol. Ikot lang tayo dito eh. Medyo bitin ang ano natin sa paa. Ikutan tayo sa rotonda. Yan, Happy Peña Francia Fiesta.
Napakasarap. Bubumbuhay mo pa. Ay, nahagod ka eh. Oo, napakalakas oh. Oo. Mga big bike. Ayan, napakaganda ng handling niya, napakagaan lang. At pag tumatakbo na siya, napakagaan na. Oh, lakas. Para kayong lilipad. Napakaganda. Sa mga big bike yan, mga beginners, pwede na ito. Napakagaan ng pag tumatakbo eh. Natin sa may Robinson. Tawid. Soon bibili din tayo ng ganitong motor, Kawasaki.